Hi, welcome to a new video. For the new subscribers, especially from India, Indonesia, my hometown Davao, welcome to my vlog. I know it's been some time I posted a new video, so I know you're excited. So let's go to the live action. Hello, good morning. This is another video po of our Ertiga. So let's open the truck. The struts are still working. So we have another mod that we bought and we're gonna install it now. And another thing, if you notice, we have a new battery. I'll post the why we bought another one, the new one, in another video. So mag-start na po tayo. So we bought this one. This is the DRL. It's the daylight running time. Same sa Suzuki Sport na daylight running, but a little different sa LED lighting. Para po yan dito. At kita ko po sa inyo ano itsura. So, test din po natin. So, ito po yun. Actually, the fog light cover dito, yung ilaw lang. This is for the daylight and signal light. So, you can see, meron po siyang and meron na siyang kasamang wiring harness. So, test po natin kung working. So, simple lang po. Red is for positive and black is for the ground or negative. And this po is for the signal light, yellow. Right, left. So, ikakabit ko natin ito sa negative. Tapos, positive. So, kita naman po nyo. Milaw. Yan po yung daylight. Ito signal. Left. Ito signal right. Kita po niyo. So, it's working po. So, paano po natin install? You have to remove again the bumpers. Tanggal po natin to at palitan nun yun. Okay, let's go.
So, as you can see po, it's easy to remove kasi iilan lang ang tornilyo, 1, 2, and you'll put the old fog lamps to the new plastic covering. Ano ba tawag dyan? Basta yun. Sige, kabit po natin. So, tanggal na po natin yung mga clips, dandahanin po natin itulak pababa. Meron po siyang lock, tulak po niya. Ayun. Kailangan pala tanggalin po ito. So, ganito na po itsura. Katanggal. Dahil natanggal na natin, linisin na rin natin po. So, pwede na. So, di po kayo pwede magkamali ng left or right. So, tanggalin. Kaya hindi kayo mahirapan tanggalin yung may parang connector siya. Tanggalin lang po nyo dyan. Bunutin lang. Ayan. Pero bago po nyo ikabit, kailangan tanggalin po nyo ito. Kung GLK na model, may fog lamps, or
GX, kailangan tanggalin ito. Cutter lang po para pumasok yung bumbilya ng fog light, itong housing. So, ito na po, ready to install. Tas na. Unahin natin po wire. Dito na lang, mas malapit. So, one down. Yun po ang gagawin natin sa kabila. Before tayo mag-wiring. So, ito na po yung setup. Pag magwa-wiring po kayo, planuhin nyo kung saan nyo ilalagay ang module. Meron po kasi module, yung circuit nya. Kaso po alam naman nyo, China, may konting awang. Baka mapasukan ng tubig. Pero, sa loob po, binuksan ko naman to. Nakaseal naman. Pero para panigurado, ihanap nyo siya ng lugar na aabot ang mga wire, mag-aabot papunta ng battery at hindi mababasa. Para po hindi marumi, nilagay ko po siya dito sa ilalim ng banda na may headlight dahil nakatago, hindi nababasa itong lugar na to. And para hindi po mas matingnan kung binuksan nyo, ayusin na nyo ang wire. Naka-wire tack na. Nilagyan ko na po siya ng mga ties para maganda naman po tingnan. And wawiring na po tayo. So, nilagay ko po yung yellow sa signal light natin. Ang color po dyan is green and black, like this po. Green and black. So, ilalagay nyo sa green kasi usually ang black is ang negative. So, make sure lang po iso-solder nyo yan and ititape nyo para hindi po kayo magka-problema sa shorted wire mag-init. Ito na po sa signal.
the finished product.